Amen. Last time we saw the atong topic was about when God seems silent kung anong naigayon na daw kuan silent or wala kay pa wala kay kung kana dito bana walay pulong igsoon. So in the same way so I will be preaching in that same manner so tanang hapon na manner. Ako topic so diin na lang ako sumpay kay instead of time then pagtuman parehang ni siya sumpay ni siya. So ang topic na why does God allow suffering? Ano man i-allow ni Lord ang mga pag-antos? Anong may pag-antos na kinabuhian? Kung di ba at una-una kung doon na nahimong kang Kristuhan kung nahimong kang magtotoo, wala na yung mga pag-antos. Magsimsit na kas pag-antos, ang pag-naigsoon, at imong na-discover na sa diya na nahimong kang Kristuhan, naano nino'y daghan kayong pag-antos. More trials na hinoon. So how does God, how do we understand that kind of things in our life? Why does God allow suffering? No, this is the question that we've been asking. Dahil kaya nawatana, ani nga pangutana. No, even karon na, may kasi talking, huwag mo ko'y pag-anto siguro, Pastor, okay man akong kinabuhi, okay, alright man. Pero there will come a time in your life so that you will experience pain, you will experience suffering, you will be in deep anguish in soul sa imong kinabuhi. Ano, maybe ang uban sa tuwa, gikan na diha, pagkulang nakahuman, ang uban mo kay pagsugod, ang uban wa pagyod, pero it will be exalt a part of our being, part din na sa kinabuhi sa tao, may mga pag-antos, may mga pagsulay, no? Then, kanabitaw, when your marriage is exalt, feels apart, na makarilig, bitana, when your bank account hits zero, or pila na lang na-digit niya, mas daghan pa imuhang, kanang mas daghan pa imong pin ba? 6 man imong pin, no? Mas daghan pa imong pin, isa sulod. 6 digit man ang pin, kaya siguro 2 digit, you know? Bila na lang sulod ato. So, when this diagnosis is on, when the news of the doctor came to your life, how we could relate to that exon, what will you respond? No? How will you process those things in your life? Will you ask the Lord, God, why? So, ngayon ganit tayo zone nga, if God is a loving Father, Lord, kung may kumahon kayo namahan, ano mag-i-allow naman na kuhan na kanang kasakitan. Nato yung na-remember na testimony sa kong exon na pastor, the pastor sa Brisbane lugar. Kaya anak exon kanang abang. Ang kuhan, ang diagnose sa doktor, na daw kanang kuhan, daw ang aneurysm. No, aneurysm or naiugat sa ulo bitaw ng or tumutuhod, no, aneurysm, matarahan, mansa. So, ang bata, sige kuhan, gusto takot na yung ulo, kaya grabe kasakit. Yeah. Ang iyang asawa, kuhan ka ng iyang asawa, sige hilang. Kanya, ilan na sila sa doktor, kaandang na 400,000 na. Andam-andam na 400,000. Okay, para ito, operahan na yung anak na siya. Ano siya? Tapos, asawang doon. Niya asawa, sige lang. Yung siya na, yung giman niya asawa sa Ragayan. Sige lang. Dapat kayo mo na ito. Undang, gilang, ang putang. Sila exo. Kadugayan, naka-decide sila na ito, nag-check up siya one more time. Pag-ato na nila dito yung zone sa usa ka doktor, i-check up ang bata. Dili pa na aneurysm sa utok, yung sinusitis pa diyan. Kung sinusitis sa aneurysm. Kayo, so sinusitis, dalawang na-address sa naon. Sakit kaya po na, di ba? Pero layo ulit kayo sa aneurysm. Kung kaya aneurysm, program ka nang nag-block ito na kuhan ng buto, na kuhan sa ulo. So, what a relief it's on. So, now,
God never wastes me in some dili niya usikan kung nandito to sa kanang itong pain, nandito to sa suffering karon. Ang inilig so sa pinakagusto ganyan ulayo ka sa Ginoo, no ma-discourage ka sa kinabuhi, di na ka mo simba, di na ka mo tawag sa Ginoo, no kanang mo palayo na yung ka totally. So that's what the devil wants us so that you refrain from calling the Lord, that you stop so calling the Lord altogether. No palayo na ka, di na ka magpakabanay, so di na ka mo simba. That is what the devil wants for your life. But God is using that time of your being for your suffering so to improve your heart. No, to kanabitaw gina-test niya yung results ng kasing-kasing igsoon. Now, kanabitaw every time igsoon that you encounter pain, no, ang imong daw pamutan na dili dapat, why me? No, kasagaran sa pamutan, ano ako man Lord? Sa kadagdag sa tao, Diyos ko lang buka, ano ako man. Dili daw dapat ako man. Ano ako man, Lord? Dili daw na dapat atong pangutan na. Kung dili atong pangutan na, unsa may imong ginaandam sa kuan niya ni Ginoo. Because whenever God in soul allows pain, suffering into your life, He is preparing you for something. Amen. Ginapreparar ka niya para sa usa ka maanindot, manindot, ug dako kayo nga butang. Usa di na ito makikits mo. Usa. Niantos ko para iandam sa Ginoo. No? You should always remember, no? Kanang what really is why God allows, no? Itong question karon sa atong topic is why God allows suffering. So number one is so, no? Kanang number one, suffering reveals what you are really built on. Kana bitaw ang suffering ko law ko nag-ausisa sa usa gyud ay mo resolve because it's so easy to exalt ay mga pastor. It's so easy for me to say Ginoo nag-upat sa panagalingkod sa kuha. Pero kung saan man exalt kung maabot gyud ang pagsulay sa kinabuhi, kung sa may imong respond sa Ginoo, kung sa may imong niyang ngalakang exalt pagkahuman makaagi ka sa pagsulay. There was a story about kabalong nito sa Titanic, no? Katong storya sa Titanic, no? Ingon pa ang kabuhat na to. It is the sign that even God cannot sink it. Grabe, no? Grabe panganti. Nalisan ang Ginoo daw. Dili daw kuno makapaunlod sa Titanic. Well, it was the theory. It was what it says. So until it was tested by nature, until it was tested by God Himself. The same way so that when we believe, unsa nga atong nadawat sa Ginoo, unsa nga atong mga gibasa sa Bible, unsa nga atong mga ginasulat sa atong mga notes igsoon, magdepende na kung unsa ang respond. No, imo bang i-apply ang mga butang na imong dawat igsoon, no? Ako pastor Lenin will always say so the best part of the sermon, ang pinakamanindot daw ko ng part sa sermon, dili ang introduction, dili ang mga jokes, dili ang pag-explain, o dili ang pag-aplikar. Ang pinakamanindot na part sa pinaka-effective, pinaka-nindot na part sa sermon is that the way we deliver his soul, ang masabtan mo, dili mo sa itong pag-aplikar. Amen. So in Isaiah chapter 61 verse 3, so there was a time in Israel so that they are mourning, no? Kanang nagabalata sa leksyon because of what happening to their kanang country. No, it's just there in soul. Kung kanila nga nagabangutan dito sa Sion, nagdala og kalipay, inay kagulanan. Awit sa pagdaig, inay kasubo. Naisama sila sa kahoy na ginano mismo sa Ginoo. Silang tanan, nagbuhat magtupataron o nagadaygon ng pagadaygon ang Diyos tungkol sa iyang gibuhat. Amen. Sama daw, ito pa dito sa English, so we will be like oak, great oaks, no kanabitaw kung ato pang ikumpara na kanang oak igsoon. Kanang kuan na siya kahoy, kaya na siya kahoy. Gani, ang kanang kuan lang sa oak, kanang ang iya lang kanang iyahang disadvantage is that dili guning og tindog o kanang isip o dili ka kakuha og isip kayo. Nabalikog din na siya, gaanak din na siya. Gani ang mga kanang mga bonsai, ganahan kayo sila ni og himong bonsai tungod kay sa iyang curves, no, sa iyang kanang structure.
But then igsoon, every tree, every oak that grows igsoon, ginatistingan nila. That's why they are swaying. That's why inana nila kung matungod sa gisipin sila sa hangin. Gisipin sila sa element. Igsoon muna nasa sila mga verbs ni inana. Tungod kay siguro at the time of their kanangkuan sa ilang pagtubo, na itusok kay nga hangin nga nakapabalik sa ilang kuan sa ilang sanga. Muna silang bihay sila igsoon. Munang nabalikog ang ilang kuan. So that's why igsoon, no, katapitong ginatistingan yun sa kalibutan kung sa imong na kuan ka nang na-receive o sa isang mabutang ay mong nagawat. Dili na pa kus ka na yung gimin. Dili na pa panay patasanay notes. Kung dili pag-aplika sa kinabuhi. So kung sa ginasabsalan mo sa inyong basa o sa inyong nadumog. Amen. So it is igsoon, no, how big your root grows in facing the storm. So layan igsoon kung sa iyong pundasyon sa inyong mga ugat. Kung hindi mo ugat, taphaw lang igsoon. Ang iyong pagsimba sa Ginoo, taphaw lang. Ang iyong pagkailas sa iyong Ginoo, taphaw lang igsoon. Laglit ka, matungtag yung igsoon. Ang iyong kuwan, ang iyong pagsalig. But then, iyong pagsalig sa Ginoo, dulog kayo sa ilalong igsoon, ano na ilaon kayo, nang mabot mo ng panahon nga, bisan o mabali, ay tanan ni mong sanga, musalingsik, bihapon na igsoon, ano man, ano may ugat na nasa ilaon. Hindi na nasa igsoon nga, kanang di na ito pangayoon sa Ginoo nga, Lord, tantanan mo Ginoo sa hindi nga bagyo sa kinabuhi. Ang paano itong pangayoon, igsoon nga, kanang likuna nga kong ugat. Ang itong pag-ampo sa Ginoo, Lord, likuna kong Ginoo. Sa panahon sa pagsulay, dili kay Lord, kanang Lord, ayaw ko pasulayan Ginoo. Ito mo, igsoon sa kinabuhi, sa tao, sulayan juga. Pero pangayoon mo nga, likuno na imong dabot, likuno na imong resolve, igsoon. So whenever there is trial, igsoon, that is coming, you will stand tall. Isang pag nalarag na imong kadahon, pero kung imong ugat, mas ilaw, igsoon, kung salinsing kayo ng kahoy, igsoon. Amen. Mawa pa sa imo ang tanan, kung imong na mawa ang tanan nga, imong gabtangan, tanan nga butang sa imong kinabuhi, pero kung imong damot, nakaugat sa ilaw, igsoon, nakaugat sa pulong sa Ginoo, nakaugat sa prinsipyo sa Ginoo, mo salinsing sa dinihapon ka igsoon, abot sa panahon. Number 2, igsoon, is that God, no, kanang suffering prepares you for great purpose. Ano na yung katuyuan ang mga kasakit? No, ay, kiso may nakani katuyuan. No, kaya dito, kung yung na to, morag, di mo natuluan, Lord. Maraming dili man kayo kanang reliable na kay purpose ang life karon. So, even ito igsoon that the current trial is a training ground for future assignment. Kapalo ba ka igsoon na every trial is a training ground for future assignments. Isa may nakaadto sa mga campus sa Sudal, di ba, before sila i-deploy ito sa gubatan, sa mga panggubatan, i-training na sila pilang kabulan. Kung makasugapod ba sila sa kamingaw, makasugapod ba sila sa grabe kayo na physical training, no, sa psychological na training. For them, igsoon, for it nga, ilguman sa ilahan na ilang malapasan itong mga ilang ipang training, ready na sila para sa battlefield. Ready na sila para sa ilang assignments. Sometimes igsoon, God puts you to the grabbing na trainings, grabbing na testing sa life, for you, igsoon, to be ready for the battlefield. Lord, dili pa ito battlefield. Ang ato ay isang battlefield pa lang, surrender naman ta. Pagsulay pa lang gani, surrender na ta. Ang sa pamagkaigsoon, kung i-deploy na dito sa tinunanay na trainings, kinabuhi. Ingon ang Romans chapter 8, verse 28, igsoon, no? Nasayon kita sa diya sa tanang butang nagbuhat ang Dios alang sa kayuhan yatong naigugma kaniya katong iyang tinawag sumala sa iyang katuyuan. Yung anong English igsoon, that we know that God causes everything to work together for good for those who love God and are called according to His purpose for them. Na yung mga tao igsoon, kung basa sila ani nga Romans 8:28, dili nila tiwason, no, ilang ikatra nila ba? No, and we know that God causes everything to work together for good. Diyan na sila taman. Pero wala sila kabalo na din isumpay. For those who love God and are called according to His purpose. Kaya ito naigugma sa Ginoo. Sometimes may munta, kanang naitabo sa tao, nagdili purpose, nagdili katuyuan, nagdili kuan. Pero kung sa ikso, wala kabalo na
kana bitaw kung naigugba ka sa Ginoo igsoon, imong iuna-una, imong ibutang sa imong kasing-kasing na all of these things are for my good. Ang taning-tanang butang na ito sa kuha para sa kayuhan, para sa kaligunan. Amen. So, it says that everything, not some things, dili lang pipila. Dili lang sa mga maayong butang. No, kani kumingon na everything, buti pasabot, kanang tanan. Ang mga dili maayong butang, ang mga dautan na butang nito sa kinabuhi, ang mga dili desirable na butang sa kinabuhi, buti pasabot, everything, it work together for God. Amen. So, ingat pa sa itong topic last time na you will never understand hunger not until you experience hunger. Ano bitang dili ka sabot sa mga taong ipanggutom kung ikaw mismo sa mga galing mo, wala yung kagigutom sa kinabuhi. Permiti yung kang busog. Wala ka kasabot sa mga taong na grabe kayo kabukid, ikson, kagkuba, kasing-kasing kinabuhi. Kung ikaw mismo wala ka abot sa punto sa iyong kinabuhi, guba kayo kasing-kasing, guba kayo yung kinabuhi. Makita niyo mga ikson ang paginangilon sa tao na inanglan na sila Ginoo kung ikaw mismo nakabot ka sa kinabuhi mo sa unang nanawag na kausa may kulang sa kinabuhi kung nakapaganin ng Ginoo. Inana sa Lixon. You will never know, just like Joseph sa itong Lixutan last time. Joseph didn't understand the prison and false accusation, but he stood as Prime Minister of Egypt, saving nations from famine and suffering. You intended to harm me. Ingon sa sayo may iksoon na inyo kong gusto panamasangasan, inyo kong gusto patyon. Dapat ang Ginoo ay naghimo sa kuaga, ano na ay preparasyon para sa iyang. Amen. Kaya ingon biya, di ba? Yung dreams man, ikson, na nasya sa trono, ang mga uhay, ikson, yung po sa iya, ang adlaw, ang bulan, yung po sa iya. It doesn't happen, ikson, in an instant, wala ko kayo po, sa isa lang ka pamilog, sa isa lang ka pitik, sa kamot, kundi niyagi siya, grabe kayo ng kalisdanan. Niyagi siya, grabe kayo na mga pagsulay. Kung sa diya niya sa pagsulay, so nahinog siya, nalikod siya, hamtong siya, ikson, namanso siya, nahinog siya, anayan sa plano sa Ginoo sa iya. Amen. Sa diya ikson, ato mo na Lord, kanina yung mga ako din pag-antos, imo din kong iandam para sa kadakop kayo na butang. Amen. Hindi mo tapal ikson, iandam ka sa Ginoo. Amen. Niya ka ng andaman, sapsapan mo ka no? Sapsapan mo ka na? Nabay mga pagsapsap sa kinabuhi, nabay mga paghilo sa kinabuhi. No? Naay ka ng, gitaw na itong pruning sa kinabuhi. May mga butang sa kinabuhi sa tao, daw atong una-una, murag party, hindi sa mong life, pero pagtangon sa Ginoo. Ano man, yung palito, so na yung mga gossip na wala din mo na, ang mga anuban, na itangtangon ng tao sa kinabuhi. Hindi na tungod, ikson, kay gusto sa Ginoo na pasiklata. No, siguro na kayo mga motibo na wala din mo na dunggan mo, yung mga motibo itong tawanan sa imo ha, nadautan. O siguro, doon na sila yung mga ipanabis sa imo na wala na pantay pang maritis. No, diba? Ano na, wala nang tumagpuyog si Maring sa imo ha. Ambot lang, hawa mo ito. Di, ikson, kayo na doon kung matagitabi, dito, kaya laos mo mawagtang ang mga tao, mawagtang ang mga butang sa kinabuhi, aron, ikson, iposisyon ka sa iyang kainuhan. Amen. So, ayaw lang tawa ang kalisanan kasi ikson, tawa siya na pagposisyon sa Ginoo. So, point number 3, ikson, is that suffering is God's megaphone to refocus you. Amen. Usay ang kanat din mga pag-antos din usa din pinika kanang megaphone or kanang bitong microphone no para ang sa purpose microphone para madunggan din mo. No? Kasi no imo lang nadunggan sa tao mo wala ka kadungog. Ang megaphone ay sunod na yung magpapukaw sa imo. Amen. Nakita mo usahay kanang kung natas komportable nga kinabuhi kung nata sa kaharuhay sa kinabuhi, mga kadagaya, usay mawala mo ta. Pasig, no? Inong galing na dito, i-prepare nga magwalik sa mga hospital. May story, really. Kamu na na-address hospital, kamu ay pinaka-blessed sa tanan. Ang uban mo, walain niya lang mga naong,
Please. Okay. So kakabalo nga. Ignan ko sa doktor nga. No? Ibalhin ako sa hospital kay hindi na sila kakaya sa kuwang sakit. Kaya muna nga kung nauna, buwan muna hinuna nila ba? Huwag siya kakabalo. Gusto mga pastor nga. Huwag yung siguro kabalo ba nga. Kanang, ibaligyan na mo ang ano ko, kapaw, ibaligyan na mo ang paralan, tambalan, nga sakit, nangyay ka sa mga bless. Pero sa ikso na tumunaw ba nga, kana bitong gigamit ni sa Ginoo as a wake up call. As kana bitong para mahimbata ka ikso. Dili ta ng suffering, o sa suffering ikso, resulta ra ni sa ato ang mga wrong na desisyon. Wrong na mga kanang assessment, wrong na desisyon, no? Kunya, dili ka na kinayabang ka butang nga. Lord, nakay pag-igstorya sa kuha. Hindi mo sila sa pag-igstorya sa kuha ka. Bibalik-balik na yung kanilang problema kay napay mga butang sa mga kinabuhay mo wala niyang i-resolve. No, for instance, kung di ka kapalumpasan, di ka kapalungo. Karoon noon, lahat naman ang libro no, kaya papasoro naman sa non-reader. Ano na, palo tayo no, I could be wrong and so on. Pero na yung sahi, no one is left behind. No? Bahala na itong sunod na may isa problema. No, but then Exxon, kanang ito ato unaw-unaw nga kanang biga po ni siya para may matata. No? Because kung dili ka kapasaro kanang kuan sa di ka lumabasa, magbalik-balik din na dili ka kapasar sa dito. No, kung sa una pa sa panahon, kung di ka kapasar, di ka kalahutay sa next level sa kinabuhi. You will know that message so that you have never addressed it so will always come back to haunt you over and over again. Nabi itong taon may ingon na kanang gusto mo sa imong unang girlfriend brad kuan mo to kanang yaw-yawan kato may ikadua yaw-yawan yapon ikatulo yaw-yawan yapon at ikaupat pag yaw-yawan mo yapon kaya itong istorya dito ka itong bili mo kamuting kahoy balo ba na kumusong sa imong asawa brad na una namatay na ilos sa kamuting kahoy ikaduha na ilos sa kamuting kahoy ikatulo na ilos sa ikaupat akong ipukpok imong kamuting kahoy. Ang problema, dili ang sirkumstansya. Problema, ikaw mismo isuon. Kung nakay problema sa imo, wala nimo alam, ginoo mo address. Kaya gapon sila sa balik sa imo, sa pagpupok sa imo, kaya usabot sa imo kinabuhi. Amen. So ingon ang Psalms chapter 119 verse 7, I used to wonder until you discipline me, but now I close the power of your word. Sa wala kong pa ako siluti, naisalaan ako. Apan karon ituman ko ang imong pulong. Isip, kung sa'yo nakapibalik niya sa Ginoo, ang silong. Amen. Kaya gano'n man, kung may mayan, kung istoryahan, makasanson man ang uban ng may. Makasanson man ang uban ng mo istorya sa iyo kamaturan. Kung nag-ipaabot ang silong aron, mabalik siya sa iyang pagkahisalaan. So, apan karon ituman ko ang imong pulong tuod kay naisalaan naman. Amen. Masaya isa na at tumaagi sa Ginoo. So, kung everything is good, we don't feel exhausted, but then we don't feel sufficient. But when the ground shakes its own, when the problem comes to you, by reminding God, mabalik ka sa Ginoo. Amen. So that's number 3 point. So number 4, it's suffering refines your character. So buti pa sa mga hasan o refine, buti pa sa mga pipino ang imuhang pamatasan, ang imong karakter. Ang kwando, ang golden soul, dili na siya ma-refine sa kanang room temperature. Kanang sa unsa lang na, kanang temperatura na to, dali sa kanang, sa gawas. Dili na siya ma-refine, pero kung imo na siya, kanang initong sa 2,000 degrees Celsius, ang tanang na mga dross na, tanang na impurities, tanang na, kanang iyang sampol, matangtang iksos o mawala. And usay ikson sa suffering, mo na yung nagtangtang sa sambol sa iyong kinabuhi. Mo na nagtangtang ikson sa mga daot sa iyong kinabuhi. Mga mahot pamatasan, mga dilibaon na priorities kinabuhi, no? Dilibaon na mga mindset,
No, pinagi sa kalisdanan, pinagi sa problema, hinahinay na ito matangtang. So that's why we allow the carving of the Lord sa ating kinabuhi. No? In 1 Peter chapter 1, verse 6 to 7, yung mga dito na busa ang ninyo kinikalipay, bisan tuod sa pagkakaroon, kinahanglan tingaling na mag-antos kamo sa bubong panahon tungod sa daghan nga mapagsulay kaninyo. Ang tuyo nini mao ang pagsulay kung tinuod ba kayo ang inyong pagtuo kay bisan gani ang bulawan na lumalabay lamang sulayan man pinagi sa kalayo. Pag inyong pagtuo bilihon pa kay sa bulawan sulayan kayo usab. Tungod nini madawat ninyo ang pagkain himaya o dumog sa adlaw sa pagpadayag nanangay padayag na si Jesucristo. Buti pa subot iksod ginatesting gani ang bulawan. Samot ang imong pangatasan, samot ang imong pagkatawag. So ginatesting yun sa mga pagsulay. Si Lord dili man interested sa imong kwan kana bitong kanang Jose kalipay nimo ang interested igsoon ang imo dito ang imong holiness. And He wants to take away your pride, siguro imong mga fear, imong kahadlok, imong bitterness, no? Sa kalibutan, tanan ito igsoon tagtamo lang sa Ginoo para ano kay pagsalig sa iya. So ang imuhang kwan, ang mga butang iso sa imuhang nagawa ka sa no sa ang imuhang formation kanang gigamit sa Ginoo para mahimo sa ka nga effective sa imong pag-minister sa uban. No imo din ka na ako nang masuna hagianday, ako nang nagiandom ayun pagkuan sa kuha hagiandom na nako mo ginibuhatan. Ako na may na ang wisdom ko no comes with kanang sa ilang mga nagian, so nagian nila sa Ginoo. Nanan kay authority na manambag ka dayon. Ano man, makaki naman ka na. No? Kala dito, ingon ko nga, brother, sorry, ingon ko ni brother ko, brother Gerson, brother, kung saan itsura sa Wanday, sa Boracay. Kago, nakato na Boracay, brother. Wala pa, brother. Kung mangutan ko sa iya, kung saan itsura sa Boracay, sa limit buot siya nga, asuro na yung mga balas ito, brother. Buot sa kagat. Oh, kaya wala man siya kanto. Pero may iba siya, brad, sa Itsuros Landing, brad. Perminti pa, masul. Kapalo na siya. Sa Itsuros Landing. Ganun, magikan man siya dito. Pareha po na iso, nagipagikan ka sa Ginoo na ng mga problema para nahimo ka nga piktibo sa imong pagpanambag niya. Amen. Pagpanambag ba nga iniksunay, pagpanambag na naikoan. So muna iso, you become a lifeline to others. Kung ng mga bata, kung na ganit itampak ng iyong papa, ng iyong mama sa inyo, ay, ginupag. Inom kasi ng mama, ulahi yung kasduyan ka. Ulahi yung kasduyan. No? Ano pa doon? Kung ka natapyog. Amen. So, ika na sila dito, muna ilang pagpanambag. Naginay ko. So, number 5 plus 1, so dito nga, suffering connects you to Jesus. Buti ba sabot ang imong suffering? It connects you to Jesus because siya bilang una na may suffering. So, siya bilang nag-experience niya ang mga suffering for you to receive it. Even in John chapter 16, verse 33, I have told you that so that you may have peace in me. Here on earth, you will have many trials and sorrow, but take heart because I have overcome the world. Di ba napulong sa Bikson? Isulti ko kini ninyo, aron makabatong ka mo, kalinaw, pinagi sa inyo pagkayo sa kanak ko, patusod ka mo sa kalibutan, apan ayaw kahadlo kay mabuntog ko ang kalibutan. Ano ba sa mga Kriswano, mayroon man na, mayong butang sa ulo, buwata sa ino, pero usay ay magantos. Ano man, para sa inyo ito, para sa kayuhan. Pero isod, nasa Binong Jesus, yan. Ikot siya, gilantos siya, giyagaan, gilutan, isod, giyan sa iyang mga tinunan. Wala siya, mingon siya, kaugalingon nga. Wala ko kasalunan niya. But then yun sa isod, I know it, I feel it too. That's why isod, wala yung makaminister na ito, kundi is Jesus. Wala na kabalo sa iyong pag-suffer isod, kundi is Jesus. So, kung iantos sa Ginoong Hesus, lakmit kita sa Hesus. Mag-isot tayo pag-antos. Pero, atong batunan, kasi nga malinawa itong Hesus. So, kami dugtang, itatag grupo.
No? At tutas sa buwan, mga 15 minutes iso, mga grupo. Mapa, mga gwapang babae, gwapong lalaki. Sulipod, kita ka kauban niyo kung di ka gusto. Kamulan mo lang. Maganapuan mo. Ano kita? Okay.